Good morning mga master. Ayan, nakahiram ako sa kumpare ko ng bangka na sagwanan. Ayan oh. Dito na ako, lalabas na ako, magpi-fishing. Talagang pinilit ko makapag-fishing ngayon. Tatry ko talaga dito dahil dati maganda rito yung mga spot. Ayan, tara na. Balikan ko kayo mamaya. Punta muna ako, nanagwan muna ako. Ayan, bali tatry tayo maghagis dito. May isang angler din dun, ayun oh. Si Barik. Ayan. Si Barik yan. Ganito din ang gamit niya. Medyo tang-iba na to ah. Palalim na. Nakabangka din siya. Podcasting tayo ngayon. Lipat tayo. Lagi ka nakakahuli rito. Lagi ka nakakahuli. Maganda't kwartuhin ay maliit lang ang tubig. Tayo nakalpas. Sinabit, sinuot na agad. Di ko agad nahigpitan ng drag. Ganda na nahigit na eh. Lapu-lapo. Bilis sumuot talaga ng lapo. Laki pa naman. Ay, nakasuot na nga. Ay, ito na. Dala na. Liit ba? Banana lure ang gamit ko eh. Ito, banana lure. Ayun guys, bali nakadali tayo. Wala na, isa na ito. Ayun, laki lapo. Oh. Talagang malaki ito. Isa ito. Kasama ko nga dito si Barik. Nagkukuhan din. Bilis isuot.
Buti natanggal. Anong pain mo? Silver na. Yung lure din? Lure? Yan, wala natin laki. Lapo. Oh. Yeah. Suabe, laki. Oh, may 140 to. 1-0. Sasabit pa eh. Ilang grams ang gamit mo? Hindi ko alam kung ilang grams ito. Yung sabi ko binili yan. Oo. Pilitang murder nito. Yung ang bilis sumuot ng perkal. Oh, fish on. Yari. Oh. Lapo. Fish on, fish on. Ayun o. Oh. Ayan, mga master, good size. Oh, okay. Oh. Yari. Fish on. Oh, hirap. Hirap tanggalin. Oh. 5 na, huli natin, 5 na. Fish on, fish on. Hagis lang ng hagis. Hahabo lang yung mga lapu-lapong yan. Nasa 3 taon bago ako nakauwi dito sa amin. Ngayon na lang ulit ako nakapag-fishing dito. Nakapanibago yung mga spot. Oh, fish on. Ay, kaalis. Kaalis. Sayang. Igisan ulit natin. Sayang, nakaalis. Yan, bali ako'y nakadoong na. Mainit na, medyo masakit na sa balat ang init. Mag-aalas 10 na rin ng umaga. Alis ako'y 7:45. Ayan, ito lang yung huli ko, mga buhay pa oh. Ayan. Oh. Kita nyo ba? Oh, ayan. Oh. Okay na rin. Ano? Bali naglalakad na ako pa uwi. Grabe. Hindi ko na videoan yung mga huli ko. Dahil pag ako'y nagbibideo, walang sumisibad, walang kumakagat. Kaya hindi ko na binidyohan. Tingnan nyo, panoorin nyo to, yung mga video ko na walang huli. Ito.
Ayan. Nakita nyo. Talagang, bakit gano'n? Pag ako nagbibideo ay walang kumakagat. Pero may nabidyohan naman ako 2 beses. Yung nasa una. Yun lang. Pero karamihan, wala talaga. Walang kumakagat pag ako nagbibideo. Ayan, hanggang dito na lang at ako'y pauwi na. At maluto na ito ng tanghalian. Abot pa. Sige, bye bye.